Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga pangsami, si Kanopo kapapantagan di mga makinig-imandaw sa gengay DXC Call Radio. Simulcast sa gengay frequency 922. Si Emily Lemba, si sa gengay Tenuadang Mabalwisi, sa gengay Abdul Hamid Kompang, sa Pakanwis Poblacion Balibelan Adelnoni. Mga bangsa misang kaya pulilingaran na alhamdulillah pati yan mining sampai tanong si sa yung iya programa tanong iso kalalaman tabi na programa yung iya Abdul Hamid Broadcasting System monthly Islamic seminar ko kapalulo nero na yung iya bangsa tanong sa kanya ni mababaloy programa si sa yung iya EHP's monthly Islamic seminar yang ay alim tan mamali panagutaman yang ay si alim Abu Khair. Sa manina alhamdulillah matimang buwan yung mga talingong mga pasiseminar dia dan yung batayan yang ay alim tan live si sa yang ay Call Radio balasan nga ron mga update si panagutaman yung mga papadar payo si sa lagi ay kalilingod pada isa pangilelay no Allah yang ay limbo-limbo pantag mo sa suwasuat si po kad na tanong siya. Sa mga bangsa min na tanong na panalasalang na yan mga bangsa tanong mga sa yan na kulili na dunia sabab sa yan na programa tanong si sa yan na video tanong na live na isi sa yan na social media. Okay, panalasalam share kanusan mga bangsa ni si sa yan ay Paris, France. Yung tanong ni panalasalam yung ito mga babay tanusan, yung ito si Haja Siti Rahma Abdul Hamid, yung ito si Zinaida Abdul Hamid, yung ito si Propaida Abdul Hamid, san na Dubai. Bigyan lang yan ay kulilingan niya na isang paper kanal aging na panalasalam, kalilintad karya ginawa. Ay malasalam ko mangkundahin ay mga followers namin, tumatandang lalayon sa matano sa mapia po makingan, si Sagyan ay ipitano, si Mambo si Sagyan ay youtube.com, sa mga subscribers panalasalam sa kanamang gulawon. Sa sabab ro para magaan, sabab si Sagyan ay amiyalit tanong sa niya tanong, sa ayun na po makinig ng mga bangsa mi, mga di makinig si sa ginaya Call Radio, with simulcast ang iya frequency 922, mga pagkakaliman po, sa tanong sa mga tanong sa mapiya pang makinig si Alim Abu Khair Badu. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Pagnintanong sa Allah agyang gayawas ditan mo di pamaguntuda o di na ditan lupakingga na pamberakatan yang pagtan sama beda isi kumangkerputan mga pipiyang badan nila po si isa yang kaya masa ditan katawan uwan tunong magugulaw lang upitong isa ang Muslim pada kekataw nagyang utataw na mga pipiyang niya nahalaw na kanaskan niya namin tsaka po niya wapaham yang kaya dantara yang katatagutan si isa yang kaya dunia na nakatawan tanwag yang kaya dunia na darpa ini ama kampat nagdarpa mabuba darpa ini adilalayong nagdarpa adi permaminte darpa ini diud ke puaso kapipi ginawa abad tulapus ka adno to oras na makapiya ginawa ka na ada man oras na makarata ginawa ka misal bro nan kagiadar pa ini ayam tadi na dilalayon na gudipin maminteng ada mana makapiya ginawa ka na ada mana di na yun din sabab ayam kailangan pagtanong nandiyan po kita ng kapreparado kapanaguntaman si kumanasiba si Allah sa ditano kagagpagkat kakagya ayamantaan na sudar pa na yun
agito so anuman apagigudentan na nasigur-siguran din aalya pumuntungon nag-ayap pumukurong nagyang putuwataw amyan naman nagyan naman taman sa simba sa ikwala na ayamala na pinagputian nagyang puta mga palibat wala sa isa yan at nakapatalitan sa isa yan kaya dunia yan kaya dunia nadal pa ini apunggan-punggan sumapunggan-pungkaw na sa inga mapragun sa isa aluman amorin kenapa sa inga mapragun sa isa yan kaya dunia kasi inga mapragun sa isa aluman amorin ito sabab aso kanantan wa mapuro agumana na ditan mo kadilipatan na adna ini paniugat yan tanong apat turay ko umanisa agyan putak ng pundal-pugan yan na ayapin ang kamala apat turay ko umanisa agyan putak ang pundal-pugan yan nagyan ka aande ni na mga simbol dantar o sambayang yan kaya sambayang nakatawan tanong yan na pinaka-importante yan enotong nakagiya aya sa babiyan nagyan kaya sambayang nagbuwan niya ipiniubatian si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ang usir tanwa mga umaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na nadaan niya na piyakasog si isagyan kaya langit agito so pagbetuan sa Laylatul Isra wal Mi'raj so kaya pa kauman yan si isagyan kaya langit na ini paniwatian nun agyan ko to sambayang aku si kung mga umaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay mana na siya katano na ini paniwatian katano agyan ko to sambayang ada kadang liyan na 50 awakto sa iku mabugas anungan aku mabugas sa gabi sabab siya sagyan ko to alimurtan wallah nagugyan po to gagaw niyan sa iku mga umaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagyuti sabab miyaruros sa ayapin beluyan agyang po to 50 asambayang na 5 asambayang sa iku sulit umabubas sa gawi ako mabubas sa gawa giyan kaya sambayang na nakatawan tanong pinaka-importante enotong na isa aki ano yung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa isa yan po mga hadith yan ande ni na so miyasam tanuro na giyan kaya sabay ang ating Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na giyan igadabag apagang-paganay apoy maghitungan si isa alungan amag ay apagang-paganay apoy maghitungan na giyan kaya sambayan na upama ka makapas so sambayan ka ayat dia na mga pasusangbayan ka nagyan po to sambayan ka na miya success kaya bubayaan wallah kadua nagyan po to sambayan ka na mapiarisultan yan sa ikuding ka kasimbayan sa isagyan kanya dunia na langon o mga galbag ka na paglindin miya kapas o man o hindi makapas agyan kaya sambayan na nalang magbuugal ka na da makapas sa isagyan ko ta kapag sa isa long ito ka-importante ang yan aande ni nasambay yan na yasambayan na kailangan din ang yan po to adiw di gaggalbaga ito na kagiyasabab sa giya na padai kumanga ala asimba padai si kumanga na paniwag padai si kumanga na itunay o manusia si kung kapapagat niyan sa isang yan kaya dunia asigo-sigo na dunin ay pag-isirun kung kapakatalinguman yan sa isa naman amo liyo pa na miyano'y pag Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ang iyang kutuwatawa sakon sa tawa siya pa niyan ang iyang kaya sambilang na ayamang po ay sirkoron o Allah sa isang yan kaya dunia na 5 mana na 5 apa nakasakawan wallah sa isagyang kaya dunia sabab si isagyang kutakia siapa niya si iko ande dinasabi ayat paginaya isir ka wallah sa isagyang kutartawa di simbayan yang kutartawa mapasangi kapanang bayan tortor dunia nagu pananaguntaman niyan na ipuro wallah o di na pagkakatan wallah si isagyan ko ito kasimpit ang kapagitaw ay mana na amay kusutaw na disimbayan
na ipredes Allah sa ikukargen akan pegintaw nagukasipit akan pegintaw sa isagyang kaya dunia natamang pag sa isa aluman amo. Marayat sa isagyang kutaki ano yung Allah sa isa Quran ba'da a'udhu billahi minasyaitanir rajim. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'isyatan danka wa nahsyuruhu yawmal qiyamati a'ma wa nahsyuruhu yawmal qiyamati a'ma ila akhir ayat. Ayat itu Allah natigina wa man a'rada an dhikri saat natigian sa tadi kudanian so tadimian rakan. Nah, dia kaya sambayang na pedek si kutadin-tadin si Allah atau na ikarinaw na lang na sakro kapintag o sambayang si kudiuti kang gagbaw manusia na lang untuk tadin-tadin si Allah. Pengintahbir ka na Allahu Akbar mendian ka so doa istiftah na lang menutup tadin-tadin sa Allah mendian ka so suratul Fatihah tadin-tadin sa Allah mendian ka yang berdoa ayat tamurais ka isirugan na lang menutup tadin-tadin sa Allah merokokan na lang tadin-tadin sa Allah ngayon na merokokan nagiraw ka Allahu Akbar na mendian ka so subhana rabbiyal azim pembengkapan na nangiraw ka man na sami Allahu liman hamida rabbana lakal hamd sujud ka man na subhana rabbiyal a'la pembengong ka man pasujud ka na rabbi firli warhamni warzuqni wa'afini wa'fu anni na merupakan ka man berman na datar yang sabda hayat ka man na datar yang alam datar sa iko Allah na gitu so andi ni na tagman yan sa Allah na tiya kau na din Allah ang tingin na waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'isyatan danka ayaman na tagmi ka sa Allah na pagal ka tagka Allah yang kota kartin na gusto ka simpe ka kapagitaw na ukman tari kudingga yang kota tadun sa Allah na ayapin tiru Allah na fa inna lahu ma'isyatan danka mata na yang kota tao na kagya dia di kudanian so tadun-tadunian sa Allah na ayaman buwa ay bedadun Allah na pakapuya-puya Allah saskanian nakasih sempitan udit nakarugna wa nakhsyuhu yawmal qiyamati a'ma daru permataman na pengatanin masih sarungan na maure agyang kutua tao askanian na budalan adi pengailan ay manana budalan Allah sa sarungan na maure iti sabab ang kailangan agyang kutong akasiapatan sa iku mga simba sa iku Allah na ayadan lawan yang amala ay purtang tiya simba si sagyang kaya dunia si iku katatagutan si sagyang kaya dunia awajib na kung kailangan agyang kutaditan orang kanggel bekang nagyang kutong akib tindigintan sa iku sambayang kakagyang kaya sambayang na isanan agyang pastano si sagyang kutong akapagitaw nagugyang kota kasempit akapagitaw sa isagyang kaya dunia na ayaman na sa araman pamon. Kedua, aisya kau Allah sa isagyang kota tao asisya peniang agyang kota sambayang na pagkanidesan Allah sa ikusiksa sa ikukubur. Ayaman na yung kaya kubur nakatawan-tanuan tanto din na biyakal kalang daripada yang malibutan daripada yang pedang daripada siringan kau daripada berkam pengataban daripada ini nama kapapadarman sampai belang amanga pau nadur nanda abang kau kapti budaya namuda abang kapangapi aginawa enong tabu sagian potong ay ni kalim wallah apakah di desnian si sagian potong asik sa si sagian potong kubur nagyan kaya siksa si sagian kaya kubur naat naki anu yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa siko uman salungan na makapito pulo makapananawa lana yung tanong niya diwagi na pagsagian potong ipanawat diwagian natigyan na hain bawata anu ada sak natigyan na darpa aku tanto din amalibutan darpa aku yang alibud-libutan na upama kapagilitan wag yang kanang kubur sa taman din imanto nagusok pengawawa patalatan na kailaitan wag yang pagkakalibutan yan pagkailaitan wag yang pagkakyapakan kalakyan na pagkailaitan na panag yang pagkakalibutan
Na anto na unon editor na yang kota kubur sindaw negara kena tigian so sambayang alima. Aman na biar kaya sambayang alima na isa kunanan apakah sindaw si kota si isagian kota kakentag yan si isagian karanaan din na kubur. Ikatlo na sumon sutaw adi sambayang lalayo. Si siapa yang nagyan kota sambayang yan na aya kikiduwag noon sa isagian ko to akitabiyan na kawanan. Aya kapil kawaan niya sa isagian ko to akitabiyan na kawanan. Kataman-taman mo, agyan kaya kita natantog na aanday din na importante sa ikong manusia, sa ikong kapagatan ng mansiyan niya sa isa anuman ang muli. Kamay kong magwatan ng sumitagtan na waya may kuwang kaong na kawanan na imipagandisyan ka. O pamakasaya katang namin pagabog ka. Sa taman sa tingga ipangandag sa isagian ko to, mga tao, andi, nina pangailayan ka at pangagiraw ka muna. Ilayan ka man nagyan kaya kita ba? Inaman nagyan kaya kita ba? Ayak kaya ko ang ron na andi nina kawalan. Nagyan kaya, kakakuatan sa isagian kaya kita dan na isanan amyakar din abdan. Ini sa Rasulullah, ini sa Aisha, si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalayon tan mo ibgero inagulalay tanong kan yang kami yang Aisyah nagumini raw sa Aisha at tigiyan na ya Rasulullah so at tigiyan so mga tao si kung kakitaguiran sa ano nga namori nakitagumaniran so kabubayaan niran si isagiyan kaya dunia na ayaw ni sembang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tiginaway kitagumaniran enong tabuat tigiyan sa isagiyan ko to ang pangatanin mo maagiyan ko to at talawa masa. Kakagiyan ko to at tigiyan at talawa masa na umani isa na sabot sa isagiyan ko to ang kubisinian. Sabot sa isagiyan ko to ang kalakian. Sabot sa isagiyan ko to ang pangaawi ng kalian. Na nadad na banyan ketusan na gudedin abanyan ande na ketanman. Giyan ko tati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at talawa masa ada begitu satu tahun seiko kakata yan roon na paganayro ng tigiyan na seiko masa akapag pada ng utaw sa giyan ko to oras akapunigbangan sa isagyan ko to aman. Ay mana na amay kong kapunigbangan so aman na umani isa na kubisi na umani isa na kera na dapat niyang ketarpan dapat niyang kepikir seikuan din na mga ginawa niya kebabayaan niya sa isagyan kaya dunia enoto na ayah sabab nagyan ko to kapipikiran niyang sa anto na mga day resulta ang yang ko to akan timbang sa isagyan ko to amalya enong mga day mampiyay resulta so timbangan o amalya amapiyang anto unong kaaya aya mala resulta di na aya mapenad resulta nagyan ko to akan timbangan yang andin na malata nagyan to kebisiro wati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so mga tao sa daabayran ketanman sa ikong kewibayaan nilang sa isagian kaya dunia. Kedua, anti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adin na ketanman nutaw dan kepikiran na amaya tigiyan ko si imam padagang sa isagian ko to akin duwagin sa ikong mga kitab. Ay mana nagyan ko to akakul ngawatan sa isagian ko ta kitab dan. So wala na pinanuin niyan sa isang Quran. Ba'da a'udhu billahi minasyaitanir rajim. Fa'amma man utiya kitabahu biyamini fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Saat wallah sa tawa ay kinuwag nun sa ikong kitabyan na ayat ni kawayan na kawanan na sigur-siguran din ama pemagitong sa kapamagitong amyakan bulbul ay man na kerbudan sa isagyan kota kapamagitong wayang kalibu ila ahlihi masrura na pagkandun si ko mga pamilya yan sa titu aanday din na masusunod ay man na nagito agyan ko to oras na tanto kumargin agyan ko to kakeedin agyan ko to kapamagitong masih isagyan ko to aman o pamakasay na natanong na pag-uditan Uwanto na unon imiyang ganabutan sa isagian kaya dunia. Pagaw dito ka, uwanto na unon imiyang gulaw lang kasi isagian kaya dunia. Pagaw dito ka, uwanto na unon imiyang garbag ka amalatas isagian kaya dunia. Pagaw dito ka, uwanto na unon itimbangan o garbag ka amapya sa isagian kaya dunia. Na inaman igilabad na audito.
Nga, kaumanisa na isyo. So, na mga kooperatibiyan, ayaw pa sa mga mayor, na ikira tumasira na audit ng pira, din na ulan na marerepara doon sila. Pati gina na may uman na dito nung yakakasagyan kaya audit ang mga tanima. Naro sa ano na mauling, na daapang kau naman pagma. Daabang kakita po, sa kulang nung yung ganabag ka, inunto, na langon karo din kailay, inon tawag yan po ito, di kabayang Allah ba niyang pakilay, kasabot si isang yan po ito, kaya pagmaangkaw, na hindi kalimu ka wallah, na bitiw ba ito kasi ikwallah, na inirilar ka wallah, na si isang yan po ito, kinirilan niyan ka na amay kudi ka kabayang ubamaylay, na kapakay aandin na di maylay si isang yan po ito, masa. So, man sa mga tao, aaya ka kawaan yan sa ikong kitabiyan na diwag. Diwag, no? Mana na sa mga tawa, aaya ka kawaan yan sa ikong kitabiyan na diwag. Na aya ko na mapagkulaw na amay ko kawaan yan adiwang na giyan kaya ni man yan na sa ipagkanubos isang yan kaya rarbiyan. Ang malambas sa isang yan kaya di kugiyan na aya niya nun ande ni nakikawa. Hindi sabab, at tatuwa kubisi sa mga tao. Na kagi kubisi siro sa mga tao. Nada abayran ketanuman sa isang yang kota kebubayaan niran sa isang yang dai aande di dunia. Ingatan waktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adiu ketanuman utau semangat Tuhan inian mga budaya kaya sa isang yang kaya dunia na suwat tigyan sukat tindiran sa sirat al-mustaqim. Enuntok nagyam kota katinte sa sirat al-mustaqim na tanto mamutua margin agyang kota kapagupito ng manusia. Sa irang tanong, na ibugarang tanong yan na mga lala na mga diligado. Nang ito na ayakan diligado niyan na ayakin nilo paano ng mga ulama na ayak ko na kahito iyan na dentar ubuk. Kahito iyan. Na ayaw mabuat tigiyan ang kagarang yan na magarang adisukang pinan. Mana namanya kagarang-garang. Diyan po takatitiro mga tao na aya betadian na sadin sa miyan dusak kaadar karilaan wallah na bagi utonian terkaro. Mana na ditega sa sirata mustaqim na kutuk kasudusang ka. Upama kaya dusakan na miyang kanala na namun kau jero to kepusain na ditega sa sirata mustaqim na mapupusain karo. Isamya ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aande ni na pagkauturo na sumanga tawa mga papasani kapangirap sa lupa. Mana naman tawa na dinian lupa na plemitan niya. Nagupungkod dito magulaw lang na sa din sa miyan labit ka lupa na amay kudir kay nila wallah di ka magtawbad sa ikwalaw di na dir kay nila kinubaw na ayaw na mapungkulaw na pagkiutor karo wallah sa taman sa ikapito labis na kititay ka sa sirata mustaqim. Yun betul agyang po takatitay sa sirata mustaqim. Giyan po nagyang po ta sirata mustaqim nagyang po ta dubayang na tanto din kumalibutan ang tanto madalo na maanag karo so dagiti po kunara ka jihannam. Ay maana nagyang po to akala agyang po to ako isi kunara ka jihannam na ganag kasi sa agyang po takatitay ka sa sirata mustaqim sa Diyo na ganag ka agyang po to akapunggulaw di ka pelalalis di ka pamanguryak agyang po to ang mga tao amat tatagusi sa agyang po to naraka jihannam. Sa ayang na di manggulaw lang na tumitay ron sa mga tao na maulog sira na uriyan o kaugidan na ad na pipira puluran na mga putok man na titay man sa giyang tunit kaso ayan sa titay sa taman sa kulog din sa isagyan po to ande din na narakadyan na nagyuto sa manutong nagyuto ko ni oras ada bagatan man utaw amay katitay sa mga tao sa sirata mustaqim. Ikapat na tingin ay kurmat wallah sa isagyan kaya mga tao aande ni na sisya peniran so mga sambayangiran na pagkatitay siran sa sirata mustaqim sa datang o kinata. Eman nagyang puta kinata. Data pamana sagid mata agyang puta ka pagkatitay o mga tao sa sirata mustaqim. Nagyang puta mga tao ay ka pagkatitay niyan sa sirata mustaqim na datang o kinata. Nagyuto sa mga tao at sisya peniran agyang kai aande ni na sambayangiran. Ayay kanima, ikurmat wallah, isagaw wallah sa ikong mga tao, sisya peniran agyang puta sambayangiran
na yadkhulul jannata bighairi hisab. Paghasul disiran sa surga sa deden akapamagito. Diyan kaya ang dining nakapaghasul sa surga sa deden akapamagito na isa na naman buwa biya kapia-pia. Enoto. Na tanto amardun sa isa giyang punto mga tao sa isa ano nga namawari giyang punto kapagito nga sa isa giyang punto amiyang gilbukirang kalangon-langon asekreto amiyang gilbuk kaadusya melagit sumapayag ang tawang nun kanimapayag piyag dumaka sa ikumadang lataw akan tawan kaasuan lang na di numapagma na sa isa ano nga namawari na uding kau tumatawag sa ikwalla dan yang rekarilaan na dakan yang kalimun na langon road no tukusawaan na penuto sa isagyang kota pumagintungan aman manusia sa isagyang kota kasudian sa surga na amay man karini na angka wallah sabab sa isagyang kota ande ni na ika kapanambayang na sigurado din apa kasulad ka sa surga sada kapamagito enoto na kagiyagiyang ka iya sambayang na ayaki aluyaw no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pedai sa iku pehanalas sa iku mga ito ande ni na dusa dan taragyan ko taki aluyaw no Rasulullah sa isa hadis upama tingin ka adna lawasay sa iku paitaw wisarkan sa uman tinantigin gawin na pigunso isarkan sa iku mandin gawin sa makalima inwat tingin na nagkilang dudir. So mga sahabat nagtigyan na da, ya Rasulullah, nagtigyan na da taranan so sambayang alima. So sambayang alima, nagkinalasiyan agyang kotowa mga dusa. Gito so mga dusa, mga ito, dastar o di man dusa upang idaydayan ka, di man dusa ngari ka, di man dusa one day ni nagalabag ka amay ito, o di nagyang kota pamamakingan ka, nagyang kota kiptindigin ka sa isagyang kota sambayang nagkinalasiyan ito, nagugong pa kaya mapakadalian ito, saka sa baban sa irinar ka wallah, agyang kota niyang girbag ka, aandin nila ni Mabir. Ginan, alimang na ginan isir ka wallah, sa isagyang kota tao, aandin niya ni Simuel. Same man sa ikong mga tao, adik Simuel. Na ayaw magbuwa imbagay ron wallah na lima sa isagyang kaya dunia. Lima sa isagyang kaya dunia. Dalawa tigyan sa isagyang kota kabutay niya. Sa isagyang kota kabutay manusia na talok. Na guliw ron ropan na talok pan. Pengatani mo sa isagyang kota katatagyan sa isagyang kota kuburian. Na makaumak man sa isa alungan na mauri na talok man aande ni na ibigay ron wallah sabab sa isagyang kota ninyan napsibuhay. Diyan kaya di mo sa isagyang kaya dunia na paganero na sa konsultawa di sibuyan na pagangkatan wallah sa ikukang pagintaw niyan agyang kota baraka. Dan baraka o umurian na buda barakaw kapagintaw niya. Basta nasutaw na di sibuyan na keadaan sa kabarakat cokap paguyug-uyug yan. Keadaan sa kabarakat agyang koto umurian kasabot sa isagyang koto akipong bagag niyan sa isagyang kota sambil. Na sirang tanong sa isagyang kaya dunia na upang makabatan nun pumagisi na banduman isa na ayak kabaya yan na tingin ay duba bupa kapag nakatawal lagi yan kaya kapagintawan. Ay duba bupa kapaya awal na sa ikong kapaguyug-uyug. Ay duba bugyan kaya kapagintawan na maad nun nagyang kota kapipiyagino. Naman ito, na panginin ito manusia, natakin mo ba bisa ayas sambagyan na yan kaya sambayan. Kakagyan kaya sambayan, na upuno so tao, si isagyang kaya katatawiyan, si isagyang kaya dunia, na ibtindigyan so sambayan, na sigurado din aande ni na pagkakatan wallah ipuru wallah yan ko to kabarakat umur yan. Mana na pakaptigumpian wallah yan ko to kabarakat umur yan. Pelalayo na niya agyang ko to kapimpiya ginawa sa isagyang ko to kapapanarbiyan sa isagyang kaya dunia na ayamanak na agyang ko to kapidubay irong wallah. Kadua, penasan wallah agyang ko to puntalian sa isagyang kutong aandenin na mga tao ang mga salih. Ayamanan na sekon sa isagyang kaya dunia na ayaw mapunta nagyang kutong tao na kada nagyang kutong punta niyan sa mapaparantiyaya, mapiyak. Sabot sa isagyang kutong dinian kapsimbayang
kaya kisabiun nagyang ay kisabiun nagyang ko to di mapiya ka budal. Ay makana pagkailan ka na aya ka pagkailan na aya ka dididalanian na mga haram. Pagkailan ka na aya ka pagkailan na aya ka bubusdan yan na kabusdan na diyan ko to mga tawa kurang ng agama. Sa isang yang aya sa taniman to na aya pa kay siyo na antong na abas ni mga tao aaya buddan yan na salih. Agu aya buddan yan na kano salih. Udi na kano salih. Na iman to sa isang yang aya masa na adno to aso mga kamuda na ay kesigilan ng iyang kutuwa ande ni nakigasasawa ng iyang kutuwa mga auratira pagkaila yung iyang kutuwa mga bukira pagkaila yung iyang kutuwa ande ni na inisapar o agama Islam na ganda umagito itaw amapi kamugundalan kagito itaw ande ni na marata kamugundalan ang pangatan mo masisal ano nga amore na di kebubayaan wallah yang kota bundalian ayah sabot na dalian siapa ang yang kota rarang itong wallah ayat tiro na mga tao ande ni na bundalian na bundal asalah na yang kota ande kailayang kaum na miyantar sa ginawang kaaskanyan na mapaparataya si wallah adin man adi kaya mama tiga giyang kaya mama na mapaparataya sa raks akapubidatan ka raks andini na respektuan ka kenang bagian mo to tawag pilay sa oratyan kaabiyas isa giyang kaya masa taniman to na miya simpo-simpo ay barat miya simpo-simpo ay barat anto na ibarat yan kung pamakas ka na suga sa panian na andi kuan kasagyan ko to amadang upisan ang iyang koto madang ada kaupisi. Na ayan na kuan ka na iyang koto madang ada madang iyang koto upisian. Kakak iyang kaya tiga madang ada madang iyang kaya upisian. Na siguro dun iyang inamapi ulit na ande ni na presko. Iyang koto madang akang upisan. Na di ka kuha katiga iyang kaya madang akang upisan na doon pangayakiyatan anak tendeg. O di na doon pangayakiyaw lugar sa pupot. Na iyang kuha nga may kuwan na iyang kakana ko sa ande ni na marsi. Na gina na nipitad. Ang iyang kaya masataniman to. Nah, upama kapag ina yung tanong, na mas mapiya pagilay na iyang punto ayan dinitar niya na sunditar na uwagaman, to, na iyang tangkad sa ginawang kaamampiyan, ang iyang punto kapkilayo. At iyang punto mga tao, aayap ikiilayran na iyang punto auratiran, kakanya upama kaayap kilay na iyang punto auratiran na isinong katatagun kaun sa pangansi o di nakagul. Sabot si isang iyang punto ligan, mapamimikiran ng tiga. Siya ini o di inasi ini yang na ande nila disyo pang sa aurat. Dito ibarat yan. Ikataro, lang na tigyan aga na punto. Ang iyang punto ataw adib simbayang nada ay belasun wallah. Lang na ganbang nada ba imbelas wallah. Inoto, na miyado itano si isang iyang punto paganay Akyat tiro tanong sa sukat tiro Rasulullah ayah pagapaganay pumagito ng aman ng manusia na susambayan. Sama nito, nagupong ka mapasangi ka panitika, mapasangi ka pamuasa, mapasangi ka panay haji, na ibagal ka susambayan, na kanunian ang iyang matagal na magkamapiyan, kaaya sa bapiyan na ayad na minibagal ka ng iyang punta pagapaganay pumagito, nagupong di makapas ang iyang punta agad ka sa iyang punta paganay kapagito na siguro na di makapas sa iyang punta agad. Andin na mga pedit. Ikapedagi ano yung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagiyan kaya sambayang nagiyan ni ulo o aman o manusia. Sama nito, na upama kasaka ang manusia na makaw makasisa ano nga naman rin na sambayang ka na ulo o aman ka. Daban yan ulo. Sama nito na andi man ay kakilala ang kaong naguan to na kakilala ang yan raka. Isu manusia na andi ka na nagyang kaya ulo niyan na siguro na ipagkakal ka. Na makaw makasisa ano nga naman rin. Nang pamakada ka ulong mamalakan, nagpapakayabang na din pagkarakan. Katika na upadi sa mamalakan, nagudiyang kububayaan kasabot sa isang iyang kutuwa, daw ulo niya. Na iyang kutuwa, kaya daw iyang kutuwa ulo, o malaka, na namargan ubakan makatuna sa isa anungan amor. Ada na kaya ano yaw, ang iyang matatigyan na may agay Rasulullah, na so mga batsi ko mga naman, natigyan na dahil pa ng hadis. Mutaki ano yun sa tigyan na as-salatu miftahul jannah. So sambayang nagunsi o surga. Sama na to,
na apia pergi itu na daif agya ko hadis na miya kalala ke ko na dewan ngayon nagubun su tao na ad naman siya na kailangan nakakakaptan yan sugun si kuman siya kaapia pernikadar naman siya kamay kading kakulkaan na dati pagtagir ang mga taning mga na di nga kasolden kasi nga mga kakadit sa liw nagyang kaya sambayang na si sagyan mo kakabubanoy yan agun si waman o manusia gun si surga o manusia na kailangan agyan ko takasyapan yan kakagya aya sa babiyan na margen amay ka makabunay ka sa palasyo si o surga aurian o kapagataling mangkaw na dabang kaw gigunsi kasabag ko minibagang ka nagyan ko ta kinibagang kaw na kanar mo bayatar o kapakabagang si isagyan kaya dunia anay no kakya lipatan ka na kaya kasuyan ka na si sa anungan amori na dabang kaw kapesoy inun ta agyan ko tuwan ka kapakasendi sa aya di madir agyan ko tuwa tao nantigin na ubang kami upakandun si isagyan kaya dunia kamadi tiga kami din baru inam yang ginawa mi aanday na mga salih o din na mga saliha na ayaw awidun na akal na dito mapanggulaw-law baka makakasoy sa isa yung kaya ay kapat sa ikutawa ipumbagagyan susambayang ay pangataling maano Allah sa isa yung kaya adunya na sukun sutaw adip simbayang na di pagkipur Allah sa isa yung kaya langit supang niya ay mana pia diga di mamang ni na diterima anu Allah kasabot siya yang koto diga sembayang ay dia sabot siya na sa katanubis na kailangan agyan ko ta sambayang kayo na api at tanong tumang ni si sagyang koto aande ni na katatagutan si sagyang kaya dunia na diterima anu Allah dikisampay si sagyang kaya langit ayah sabot yang nagyang koto kini baga tanong si sagyang kaya sambayang ayah kanima na sukun sutaw adim sembayang na dikapat sa iko mga pangni o mga salahid di ba parati katawan tanong igilan na pupulni so mga salah ato na yung pagniran nagyan ko dadigyan na Allahumma magfir lana dunubana waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira walidunubi abaina wa ummahatina wa jaddina wa jaddatina walijami'il muslimina wal muslimat al ahya min man amat yang ko tuwa kapagpumang niya o di mamang ni na siya sagyan ko tayo niya kasubaya dataro di mamagimam sa masjid napipikiran na kapag ko kakagya ipumang niya na ayapagan na ipumang niya na naya Allah narilaan kar kami sungguh sami aku sodu sombel anok sami sadetar o nagukali mo kasi ng sadetar o kini kali mo kakiran siko kay to amin so mga duso mga anok sami ay mana na siya maaka si inaaka si maso mga panokalok sa nila miya pedro na gusto mga muslim ang gusto mga muslimat sama nito nagyan ko to akya ginaw niya na wali jami'il mu'minin o di na wali jami'il muslimin wal muslimat detaro wali jami'il muslimin wal muslimat wali jami'il mu'minin wal mu'minat na saka adip sembayang na apiya kama piyagalba na diun kapal na gudi ka kapal sa isang yang ko tapang diun di mamangni apiya pansaka na ko kumpirman ka muslim ka kasabot sa isang yang ko takinibagan ka sa isang yang ko to ande di na sambayang na kailangan na dia kaya sampai yang nama siap saya kasih pau nagyang kotoa kapag begaw simpa natigyan sa iko kapuntay o manusia nagtalok man isiksa o Allah amay kas kanya na dinyan diskanyan subay sama na to nasisang yang kaya dunia nami ano'y tanong yang kotoa lima nasipman ko kapuntay niyan nagtalok paginay ro giyang kotoa tawagin simbayang na pentay aya ka pentay niyan na madididig sekalian na madididig di dia katawan wanto na ni semuanya di dia katawan wanto na ni pagantapannya di dia katawan wanto na ni pagukitannya na ikira na admo total adi sekaratar maut ama mamandeng amatanian sa aya din yan wadir nagtigin na anda ko sa pagukin sa isang yang kaya manganalan kamkilang nun wala yang koto manganalan nagkailay niyan nagyuto'y sabab ang pangawidakan yan anda ko siya tigin magukin sa kasababan sakwa ayaw to sabab
Nagyan ko to kini baga kunian sa isagyang kota sambil. Nagyan din sabab amay ko saka na di ka din sabay na sigurado din ayat ko kung kita ka ayaw magpunumpang kaalalan na diyan ko to ang nagwakaw kanina sabab sa isagyang kota kita din mo unro kawala sa isagyang kota kapitay na. Kadua, asigit ko manusia sa isagyang kota kipubaga kunian sa ko sambayan na puntay sa kanya na tigyan abkemon makagigidang sa kaon manang laing kemasaan tanong ni gila gila puntay na lamu-lamu na magbegitu dia na ada problema na di niya muka naman di niya muka ka lagi untuk na penutup si sagyang kotong ande ni na mga rarang ito ng Allah kaya mapenutup si sagyang kotong rarang ito ng Allah ibarat kadip sembayang na sabot si sagyang kotong dinian kam sembayang na ayaw membuat itu para pun Allah amarga si sagyang kotong kapitay niyan nagyang kotong kepentaiskan yang abgau katalo pengatali mo mau si sagyang kotong kapitay niyan na pentaiskan yang abgau action pagkawaw. Sagyang kotong tinggi na abgau niyan na upama kaban ng bulong yang kotong niyan na apialang nun pegiinom suragat si sagyang kaya dunia na didit kabulungan agyang kotong niyan. Ay mana lagi ito kawasok tawa kesugat takawaw si sagyang kotong kapitay niyan adiskan niyan ikalim wallah na apiapan ay na pagiinom nagyang kaya ragat si sagyang kaya dunia na di pagkabulong si sagyang kotong niyan sabat si sagyang kotong aante na kapirarang ito noong terong wala. Gininan italong, pengatali mo si kumanusia si sagyang kotong kapitay niyan amay kaskanyan na ibagagyan agyang kato asambayan yan. Talong manatigyan, pengatali mo si sagyang kotong kuburian. Talong, ay mana na sokong-sokong sumbayang na amay kumakatali mo si sagyang kotong kuburian na talong akin tali mo man yan. Paginayon, pagkasimpitan wallah si sagyang kota kuburian na mana nagyang kota kuburian na masimpitan katawan tanong masimpit na pagkasimpitan wallah si sagyang kota di Jepaya o di nang gumpitan pagigumpit wallah si sagyang kota mga malaikat yan si sagyang kota din yan kap Jepaya sa ayaw ko na mapungkulaw na agyang kota tao na makapsuran sorang agyang kaya mga gusok yan mana na makapsuran sorang sagyang kota kagigumpit yan si sagyang kota kemudian gina disabot agyang kaya kubur na minyakar gergenai aande ni na begitawa umanisa na naigira pembukalan sa isagyang kota agad begian bukalan sa isagyang kota sambayang na pipikiran yan akan tayo sa isagyang kanan akubur ada banyak inang pedang kau berkalu-kalu na kebulungan agyang kota uklian sa ayak tibulungan na panamar na panaguntaman sakap kepikiran yan nun samantaan agyang kaya kubur na bau na pengatabang sa kota sa inon tabu agyang kota din wallah na gusto nila yan sa kota kapakasunod dapat kalau pengatabang di mana pagulaw lain baka pagamanatan at yun kasi kung mga pamilya nga na ino ba o betay na di ko niyong panabugun kasi ako niyong binti na sa atap kau pa mga manggulaw to na upang mga ibarat na sa isang yung kaya lalang sa andini na sepakan na ba hindi mo kito di na magumit ka sa niya nabibitin no na natatagong nung nakuha miyatay na ayaw panigila gagawin kabel tidak luming ketika nagupumasan le namay no wanas kabin ni kaya tulingannya yun karganya sama nutong na ketagu kasi isagyang kota kubur na kay ketagu ko na sigur-sigur din sagyang mo diundi ka pa magamaga mimantong mapita isagawi at akasarago ni mantong na ayak kailangan ka nakapreparadun ka nagyan kaya sambayang na nagupun may bagag kung manusia na sigur-sigur din at pagkasimpitan wallah ngumpit wallah sa isagyang kaya kuburian sa taman sa makapsulan surang agyang kaya mga gusok yan sa isagyang koto akapakasimpitirun wallah kadua nasokon sa tawadip Jepaya nagyang koto akuburian na kikuniksionon o di nakitumpok sa isagyang koto akuburian agyang koto apoy
makapupun sa iku naraka sa mabubasa gawiin na mabubasa alungan na ante ni na kasusuitan sa apoy agiyang puto ko niya. Sa isagiyang puto ante ni na dinirap si Baya. Manutano man ito pamimikiran nagiyang puto karin niyan na piyaso baliwan ni gira sumyantay na pengintan pepengin oi mama di inde oi mama tina Allahumma ja'al qabrahu rawdatan min riyadil jannah wa la taj'al qabrahu khufatan min khufarin nar. Ay manan na mabumang ni tanto ya Allah na banuyang ka agiyang ka Yakuba agiyang ayam yang wapak na banuyang ka so kubaniya na mabenci ko surga ubang ka banuyang mapenci ko kakar, apenci ko mga kakasi ko na gitu man hindi ipamangin. Igira isin untuwa wana nini na sibo yang asomya taya na mana pagenay na pagusali ka upang na pniat ka na ubang pagusali pniat ka saya pniatan ka lagi utak sibo yang ikasagin utamnya wapat na pengitakbir ka iti kasambo yang samyata. Oleh yang kapag takbirkan na buti ang kaman sa suratul Fatihah sa bumatan na pengitakbir kaman sa ikadua. Mapasan ito ang tayo kadua na silawatan kaman sa nabi sa yang portowa ikadua pengitakbir unta Allahumma salli taman sa ibu nakahamidul majid. Na uli ano kasarating na pengitakbir kaman sa ikatero. Yang ko taka pengitakbir ka sa ikatero nagiti kibumang din kasi kumiyata. Atau nono pamakayam yantai nama mana Allahumma ajiru, Allahumma gfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma ja'al qabrahu rawdatan min riyadil jannah wa la taj'al qabrahu kufratun min kufran nar. Si imam si iko bebay na yatir na yang mutwa bebemangan ni na Allahu maghfir laha, Allahumma arhamha, Allahumma ajirha, Allahumma ja'al qabraha rawdatan min riyadil jannah wa la taj'al qabraha khufratun min khufarin nar. Ay mana nagiti pumangnin one day ni na imam. Nah, mapasal ito na pengitakbir man sa kapat. Allahu Akbar, maka pengitakbir sa kapat nan kerusa digede na silam sa kawanan. Yito so kapit o isa si iku mga imam makasalam sa kawanan na di kailangan obasalam sa diwa. O gayit na yang pakai seubah di kepakaya sumalam sadiwa na kepakaya ada mampu pernah kumpito cek kumangai mam selam kasa diwa kawanan na urian yang nasilam kasa diwa mana na api atau ni ande dinamia di mamasumia nama kawanan ada perlu lima dulu kais atau tim di kumangai mamudi na kawanan diwa na detar yang mampu ande na kepakaya nah gitu wano kepupumang nin si sagiang botoa yang kaya mana na pemangin kaya Allah na badu yang kasok kuburian asorbi surga na ubang ka badu yang sok kuburian asing paksi kunar kajahna na mana tu seku andi na kinabanganon seko kinabanganon kasi irkatan na tidak makasalam pensumya tay na pemangin per oke na ayam munasib bro ayam mana mapiar na nuba kailangan ni pemangin si sagia portowa kia pakasilam sa sambayang enonto na ini pamangningan sagia portowa eka pagritan mika telur ika pata ande ni na takbir ini pamangningaw din na ayam mana kakir tu bisa dia mutaki pemangnin sa ikumiatay na sa iko kinabugian mana nasi ko kinabugian upamana din ni katamu niro kakagiyang ayam mampu sabab yan ada katiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atingi na pangni niyo somyatay kanu siyo to ko kitamu niro kamata nanti Rasulullah sama ni na pangisin din nah sama nito nagiti sabab asomyatay nandi ni kapatay nandi kinabugian nanti pernah mga pembela-bela yang foto mga mama kena ubah mga yang menduduk sa miyate duduk sa kubur di pernah mga pembela-bela yang foto mga mama sa isa yang foto akiatan budi danon na ayam mapian na mindu airan sumyatay sa ayah sabab pakai berdua di danon na kagiyang panduan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay pemang niya yang foto miyatay kamataan askanya na pengisin din sa isa yang foto kuburian na hindi sabab asir ketar na ayat kailangan lagi yang kota sambayan
enoto nakagiyang kaya sambayang na nagupong gali simbayang na pagkanidas kasi kusik sa siko kubur. Nasukman sunit simbayang na pagkasik sa iyan sa isang iyang kutwa kubur, ikadua sik sa iyan sa iyang kutwa kubur, nagyang kutwa kakabaloy niyan, apong baloy asimpak, kung narakadyahanam, agiyang kuto aande ni nakubanin. Nasama nito na siksaan roden, besiksaan roden, kakagya sabab sa isang iyang kutwa, apoy ang makapupun sa ikon naraka. Ikantanong, aande nina pengataling mo sa isagyan mo takurian na sumon sutaw adik simbayang itu sutaw adik simbayang mo na penudahin sa kanian sa isagyan mo takurian ang iyang putuwa ulan aayang aranian na sujaul akra yun yung aranian no sujaul akra dia mo nagyang putuwa sujaul akra na datar sa bustan orang Sagia punagiyang puto amatan yan na apoy. Ayamata agiyang puta sujaw lakra na apoy. Nasokon so mga kanukunian na mga putaw. So kanukunian na mga putaw. Sagia tigiyang agiyang puto akatas. Agiyang puto akanuku agiyang puto sujaw lakra putaw. Na upama kabangka din penalakawan na ayay penalakaw kasi sagiyang puto kanukunian na salungan. Gitu. Mana lagi itu katerun. Nah. Orian natin yung kaludayaw na diyan punta sudyaw na akra, ayamatan yan na apoy, apoy yan diyan punta matan yan, na ayakan mo niyan na mga putaw, ag yuto pagusan niyan sa isang yung putaw niya tayo, na tiro niyan sa yung putuwaan day ni na hindi labong, at tigiyan na ana sudyaw akra. Sang natigiyan sa sudyaw akra, ang iyang putuwa kikilapyat, ang iyang putuwaan day ni nakatiro yan na ayang nakapgagaw umyantay na datar udadandag. Datar ang iyang putuwa niya katanutan udadandag. Munta din yan ikatiroan na datar ko udadandag. Nagtiro mo na iyang putuwa sudyaw akra, ini sobrang natigiyan o kadnanakan. Ini sobrang kan o kadnanta. Ang asiksa akan rekam kabranga ang rekasagian kaya katatang basi isagian kaya kuba. Panutan mo mapipikir na giyang punto sudyaw lakrak, agiyang nang tasudyaw lakrak na ayaw gusto niya pamakakuan na ayaw istay niya na nipay na detar umakasasay balat sa orang. Na siya nakatang na siya isang nakatatagutan sa isagian ay dunia. Nakatiap niya sultanitan. Higila di ka makaiktiyan na mong lugar ka na kuryak ka din. Giyang punto abu baka makasoran. Dia putuaan dini na kada po ang kaso mga ala-alawati na miya kakuryak ka kakagi emini kuryak ka na tiga may ito anipan na ay dapat kasagyan kaya wa dia buag yang kaya ka na po niyan na sarungan ay pranakaw saka niya putol pa ayamatan yan na apod na pranagag ka niyan sa isagyan po tako ba ngayon di ka ganag na upama makaganag ka upama makaiganag ka na lindung ka sa ikwala na pangarip sa takyan po takapumani ka sa ikwala sa gulalan sa isagyan po tadi ka kapanagbayan ay mana nakagyan pumani ka sa ikwala nga nadi ka din simbayan kasuman so kapamani sa ikwala na naandenin na ayakat tiri maon wala nagyan po tamiyukit sa isagyan po tasambay sip manatingin sa isa naman na mauri na telok man as magukito sa ikutawa din simbayan paganero na siddatul hisab giya mo nagyan po tatawa din simbayang na tantog na mailot tantowa margin akapumagito nga sa isagyan po amalyan mihakargan pinakapumagito nga sa isagyan po amalyan na malutan mga pamimikiran ni gila baguan na pagito o pamakaan na kooperative work kaya doon sa minus na 10,000 aser ka makatatag aser ka matatag nalaman na resibo na tiga ato ande ng mga day miyaw sa rakyan na 10,000 ato na mga day kiyaw sa ranong na ito ito dipisi kaya nga iya ko sa 10,000 makaawidakal ka ayaw may awidakal ka nagyan mo ta kapipigir mo sa tiga kukunay wala nakapwida na na idapat kasi sa ano na mauri sa isagyang punto kapigito mas isagyang punto amal ka Nagyang po ka begitu mau na ayam mampu awi dari yang nagudi ka makapas na pengasur di gas iko naraka na makapas ka na pengasur di gas iko ande di surga. Itu sebab aw man isa na pusa di wannya.
Umanisa na yap jeruyan na tiginakan na dia kung aking pagduduga si kung naraka ka ako manarimiya ka naraka kasi na usiya dahil lang nakasugod sa Islam kanina na si manari si ama si manari si ina na dahil lang paniugatan sa sambaya nagiti sa bapa upang makakuan na kung nida wa idnaw man isa kakagya sabat sa isagyan ko takin kirmaniyan sa isagyan ko to kagagyan ko kapoy magito mas isagyan ko to amaniyan na nagtiro ka asa ka di mo makanaraka na pakanaraka ang kasina, pakanaraka ang kasiyama, pakanaraka ang kagyan kaya karumako, pakanaraka ang kagyan kaya lang na mga watakan. Agyanan na imposible wa magulo na sa isagyan kaya dunia. Ay giraan na wataw-taw na tingin at yan nagkatong api ang watigin niya kan nasarap pelakan pipi ang mga watakan na isagyan ko tabubay ako. Api ang watigin niya ko nasa katitag di agyan kaya pagariang inato kububay ayaw pa ni inakan, ayaw pa ni watakan. Atang tuwa kubuwen ka ugay na sa isa ano na mo rin nagyang po talag kaya yung mga tao sa ikukang pagpumagito nga sa isagyan po ito mga amaniran na naamay kamay day niyan as kanyang naminirami sa anday ni na kufilyo agyang po ito amaniran na pumbubalog din sa midawan yan sa ikukang ng tanong mapuwag manasaksan ko di mo bugsi ko na madyan ganun ang kisugatong sa isa ano nga na mo rin na keraramitan sekalian wallah keraramitan sulit sebulan na keraramitan kepada tanah pura umat nah tiba na keraramitan wallah abad surga baad na keraramitan yan nanti ni na banyan ke anong sa surga anda kayo hubung ka kerarangiti wallah na duan kan manusia sagyang kotakyan orang itir kawala. Enoto, nasabot siya hingga din maalong sa kasurgaan. Kaayat kirik sa ikusurgaan na surallah, na mustahil ubangan niya ng pakasurgat kirarangita kanya. Ada kanyang kalitan. Ayaw mo ako nasulod gano'n, nakabubaya ang kawala, kali mo kanyan, rila ang kanyan, naudig na, ande na, kapadikan yan, naging pakasurga, sa sagyang kotoa, so ganyan. Nagupungan magkararangiti, wala, na di ka din mga sulit sa isagyan ko to surga. Na sa ikon sa isa ano nga na maurin, na isa din na ikububaya utaw. Ikububaya mga manusia. Nagyang ko to akap panayawairan sa isagyan ko to akap pinlayairan ko kadnan tanong magkuha kumana. Nagyuto, ikububaya utaw mga tao. Kati naman igira sa irakatanwa, makaw sa iso artista. Natanto kububay ano sabi dati na daw bago bupakasong sa kwa nga na nagkahidan o pamakasi kahidan sa 7-11 na tiginayin semua ko sa 7-11 ka na kumakaiday sa artista nagiyang po to artista na pamakapagilay na mas limpyo ka iskanya ngayon nasa ka na mananangila ka sa kakatsaharang nasi ikinan na bera silang mananangila sa harap nagpagamisan ka pa na at hindi ginawa na kesalahan o makakumo sa artista na maging nakipigit tulad yun na tingin na buto man niya kumusa at takinubab sa mas limpyo ba iskan sa kanya na benisyo mo yan nas ka na benisyo mo yan sa kanya na ini na bay ni isa sa palayan sa ginawa niya naging utang na riksi kung ba niyo ka na dataro bubuy inako sabi apa ni sa bubuy na kasi kung mga ingredients apang nagkakasasamburan sa mga harap nasa kanya isa sa pagkasalinom ka di ka bumar na sa kanya na di bumar nanti man ikaw pibubi mo na ngayon takapipigin ako sa artista na ay dapat ka amay ka makauma kasi sa ano man mo ay pananyaw na ka na suwatlah ako pagilay ka nagyang po to ang pagilay ang manusia sa ikwala na sa katiyang ayah saratiyang na irilar ka wala sumiyang dusa kasadra ba nga dusa kedua Diyang putuan dini na kakilayan kasi wala na dan kami panak utos wala. Naman nagyang putuwa katil wala sa isa Quran, sa isa muripuri, sa isa suratul Kahf. Faman a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan shalihan wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Sana tigilan sa tawa ayah singay iyan. Sa din sa tawa ayah kabaya iyan. Sa din sa tawa ayah mapipikir iyan. Nagyang kutuakin berat temuan iyan sa ikukan na niyan. Giyang kutuak kay layan iyan kukan na niyan. May pagdapat iyan sukan na niyan. Na anto na unon
Pintir Allah falyamal amalan salihah gedebek sagadebek amang pipia wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada sauben yang panakutong so simbenian si iku Allah simbenian si iku kagnanian sa isaw ay kupun ka panakutong sa Allah namanya ko pasasagyan mo tabi berat mo yan sa Allah amay ka di ka makatawag inoto nakatibaan nga tawa kung pasasakuto Allah ben kebubay Allah di kerarangitan yan na ukman umapil ka sa diyan ka na panakutong yan sa Allah di manungganoy sa salakaw si ikwala na tubat ka sa ikwala kau ba di kalo-kalo na eri ka yan ka agyan ko takyat tubat kau na makatali mo makasi sa alungan na maurig na kabubayaan ka Allah na may lay karong sa Allah si isa diyan ko takapagilay niya ayay katong aande ni nakisugat si ikutaw si isa alungan na maurig sa diyan ko tadin yan kapakas kapsil ko yan na pagkasunod din Allah si ikunarakaya Allah Akbar yan kaya naraka Allah na tentu na madagala andini na klasinya na madagala ke anu yaw nagyang kota ke anu ya si isagyang kanan na naraka Allah na berang-berang agyang kota karbinian piyakap lalawana sa ikong kasakitian piyakap lalawana sa ikong kayaunian piyakap lalawana sa isagyang kota karbinian na gusto karsikian na ayaw manak na piyakap lalawana sa isagyang kota piglasian andini na siksa. Nah, nama nagyan ko takin isa kinirupa ano no Allah sa isa Quran na nagyan ko to sa'ir naraka sa'ir. Nagyan ko ta naraka sa'ir na sa ikong sagyan ko ta akengaw no mga tawa may mapagulugun siran sa isagyan ko ta naraka sa'ir na makagiraw siran na walau kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir upang makasakatan na miya mamakinigtano o di na inosartan sa mga pamikiran tanong matatagutan sa dunia na tidak mabagian agiyan ka anaraka ayang aranian na sa air ay mana na isaw to kadua agiyan ki ano yung nagyan ko to hamid yan ko to tigwal lang sa surat Al-Qari'ah ang matatigin na fa'amma man khaffat mawazinuhu fa'ummuhu hawi wa ma adraka ma hiya narun hamid. Sakma natigin sa tao at tigol na makapagkap sa tingbangannya. Sige ito, kung kapitingbang sa ikwa manong, may ano'y tanong, may ano'y yung Rasulullah sa ikwa isa, may kapitingbang sa mga aman na din nakita ni manutaw. Wato sa ikong kabubayan niya no. Na, amay at tigol na ka makakap sa tingbangan utang. Sa isagyan ko takatimbang sa ikwa man yan, makakap sa aman yan na andenin na mapiyaw na gupun makakap fa ummuhu hawiya na si pengadan pa tigwala si sagyang kotuwa hawiya wa ma adraka ma hiya antum na ikanalaka atigwala ya Muhammad di na antum na ikatawik ka sagyang kanang hawiya na ayat pintir wala na narun hamiyah apoy asumasarasiw apoy ako makadib nagyuto ko ni kumulusan agyan ko tawa. Nah, ini rupa pa agyan ka ng ande na narakaw naman agyan ko to sukusupang ng kansi sa agyan ko ta narakan na ay pitir wallah sa suratul Ghashiyah na tigyan na laysa lahum ta'amun illa min dari la yusmin wa la yugni min ju. Da apang nangkan sa iko narakain ko ta agyan ko ta pang nangkan na surok na Allahu Akbar andi ka kanang na kaya surukan kau la yusmin wala yugni min ju na di pagabulong at tigyan sa kawaw na di pagabulong sa kaol agyan ko to aandi na panganang gito gusto panganang na ikadua aki ano yaw Allah so panginginom no nagyan ko ta ki ano yaw Allah sa suratul Kahf ayat pitir Allah ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim wa qulil haqqu mir rabbikum faman syaa'a falyu'min wa man syaa'a falyakfur inna a'tadna lidh-dhalimina naran ahata bihim suradiquha ayat pitir Allah na ini tiga marami ko mga tawa mga zalim mga talibut agyan ko tuwa apoy ahata bihim suradiquha agyan nagyan ko to apoy na palibetan kau kadgir
Mana nanti kata hukum nagyan po akan gian na ayar kapilib. Wa iyastagithu yugathu bima ingkalmuhul na amaya tigian kaso mga tawa ketaguru na mga nisiran sa tabang sa ikwallah yugathu bima ingkalmuhul na panabangan nami sira na pagi panabangan nami sira na tigwallah sa ang iyang kotoa ay ipanabang na kanaubay gamuhul. Yang kaya buhul na ayakiyaw sayo nung patsi ko mga ulama na ayat tingin na ibaratin na iyang kotoa lana ay nipakayaw. Lana ay nipakayaw. Nagyang kota tingin na kinipakayaw sa isang iyang kotoa lana na naamay katanto din ang kayaw ng didi na amay ka sobra so kayaw niya na kuda so kapnidi yan. Ay mana na bali ko nagyang kota na igira tanto mi kayo na kuda so kanidi yan. Na giyo to tingin ni petsa bayang-bayanan nagyang kota mo. Sa ikman sa ikong mga pan akiyaw sayaw na ayak yaw sa sagyang kota mo na tiyo nag-aputaw. Uriyan o kiyato nagyan ko kiyato tungaw sa ikunaraka na mimbeloy aandene na datar uig nagyuti pagipinabang wala sa gyan ko to mga tao pinibetan silang o kanig agyan ko tayo sigsakyan na yan tingin nagyan ko tamuhul at tigwala taswid uju na ketotong iyan subutan mana natin nikatang iyan sa ikubutan o manusia na matutong bisa syarab wa sa'at murtafaka miha karata-rata uto tinggi na derpa agyan kota ketagu ang sisa agyan kota tau ande ni narunang ketagu wa sa'at murtafaka nagu miha karata-rata uto tinggi na panginginuman nagu miha karata-rata derpa agyan kota ketagu sabab bro na sisa agyan kaya kaya pamagusetan sisa agyan kaya perce kumanga kanbihan agyan kaya sambayang na pagnintan sa ikwala at na miha kota narunang dewan na gusto kaya pamagusetan si isa diyan po mga seksa tao aande ni na inibaga kaya na diyan kaya sambayang na pwede tanong pa sa ikwal na di tanong kalipatan kau ba di kalo na ikira pugugulan tanong ikira adiga keterangan sa isa diyan po tadi nga kasambayang na kepikir kaagyan kaya palit sa ikong mga seksa sa isa diyan kaya sambayang kaya kira ba na sumanusia na kepikir yan na ngayon agyan po to seksa nagugyan po to target po di kapunggal bersama pia nagyuti pagkaturudun sa iyang motor ini ang kapanganggan mo. Yuto'y andinin na pagkabagayron sa panamar na panagundaman sa iyang kotowa ini ang kapanganggan mo sa ikong mga panggirun wala sabab sa iyang kotowa kapikiran yan sa iyang kotowa margin na kapagitaw balasan wala sa madak na mapia pagnintan sa ikwala agyan ka iyak alimutin mo na mapadag sa iyang kotowa mga galbagtan mga pipiyang pagnintan mo sa ikwala apakah berakatan Allah sa agyan kayaan din na programa tanong ayam malak nagyang kayaan din na kapapadan man bertanong datara yang kaya mga pagari tanong datara yang kaya magariari si Habib Abdul Hamid agugya kaya si Kadi Anissa nagugya po tapagariram na si Kadi Nasri agugya po to mga pagariram ang mapapadarap si Sagyam Naya Pimberang ngayon si Sagyam Naya dunia pagdinda na sa ikwala siyapan siran mapuwala sa iko mga binasa na gusto di mga pipiya dataro mga panyakit sa ayang malala yung kirang nagyan po takapipiya ginawa so mga listeners agyan kaya din ng programa pagdinda ko pa sa ikwala ang mapiyang yan po to din ng kapagitawiran nagugyan po to di lang ratan di ka pamamakit ka di lang ratan di ka magday wa aku dumatas ma'un wa aku dugaw lihada wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah tanpa baraya nagbasa gugu dan yung tuwa kaya pangnagatan o sisa kaya nayalimtan. Sama niya nanakuan so mga pakaisir nakapakainin. Haji Alisa. Sebab sa kaya na iya programa tanong miyakar pas mendagin oras tanong nanakuan at pakaisir ano? O Haji Alisa. Away ba? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayan niya pakisya kasi nagyan kaya sambayang
Ino na alim, saan na para sambayan ako, nakagay problema, nagilapila na ako na, kuwan, di ako sambayan, kasi tumatanda ko. Hindi pa kayo sila kanili. Yan kaya sambayan, na apian din ang matatag na kailangan din na makapsulbayan, dito ba ang matatag. Ayaw ko, Leoron, na umisampay ka sa giyang po ito, tax, ako pa kaya makapangasar ka, na makapangasar ka sa sambayan. Amay man kasi ikaw sa iliga, naliga pa kaya ba nga, hindi na ba taga ka sa sambayan. Kailangan din na makasimbayan ka. Safe man sa isagyan po ito, mga wawata, amin ni sampay sa kilomite na matatataksan ng mga gamandan mga Islam na para makapangasar ka. Nabigi sampay niya nung naed na mga lalabin na kusar ka. Yan ito, nakagisabot sa diyan po ito, di ka plede, na pamamagayan na kawala, yan po ito, kaya perbubutin yan kasi kung kapsubay ka. Na so kakasar, na ayan di makakasar, na so luhura gusto asar. So mabuso magarib, gusto ay sa. Di ka ba kayo mga kasara, so nakasarang ka no? Luhur, magarib, luhur, asar, magrib, ay sa. Diyan po takakasarang ka na ang nabidaan yan, gusto jamaah. Kaso jamaah, na yung kiro ng jamaah, nakapani mo sa wakto. Nagyan po ta jamaah, na di ka din sa wakto. Di ka din, ibarat na luhur na patrakaat. Na asar na patraka, mo konsuasar na patraka. So man so kakasar, na aya kakasar na nudura ka. Ibarat na sibayang kasanuhur, na dura ka. Na ikasar konsuasar na dura ka. Safe man si ko ay sa agu magribo. Na sibayang sa magrib, na kanabang kirbatis, so tarura ka to. Api ang kakasar ka, tarun raka sa magrib. Na amay kay kesar kaun suasar na 2 rakaat. Sama nito, the beauty people of Islam sa ikong kalalakaw ibarat na di ka di malele. Na seman po simu sa marani na di ka pa ay mga pumagang sa sambayan. Di na nang kabangan. Naman nakiyelo taon no agamatan agama Islam. Ayami ali Rasulullah na di ka pa nagaga sambayan ka tumitin ka. Na simbayang ka muntod ka. Na hindi ka pagkagaga, simbayang ka muntod ka, na simbayang ka amiga ka. Na ukman o ba nga di makapagibdas, kasabot sa sukang kasuig na pagibdas ka, tiyamong ka. Sama nito na ayaw niya sabot, siya iya nga na nakatiro, Rasulullah, na the exemption sa iko sambayang. Apiya ka di ihi madale. Ayaw mataan, na umiya ka sampay sa kakasaran, nag-YouTube, iliuro, ay hindi bugay ka wallah, ang favor, agyan mo na kapakakasar ka. Gitu gitu sebagai sa upo naman na Saan mga bagal? Alhamdulillah, maraya ko tago at masalugod. Basta man alim na nakuhaan ng mga tapakay si Emi. Si ko nang nagtatanong pa na kanaga sa isang yung pakay siya na tanong din ako nga dito na yung mga bangsatan na matang sa matano sa mabiya po mo kinugan. Pagkalaro na yung ito si Rupaida Abdul Hamid, yung ito mga bangsatan sa ngaya Paris France, si Naida Abdul Hamid, yung ito si Rahma Abdul Hamid. Abuyan nga iya si Johara, imanto na di mga kadimanto. Nadarmang ko yung ito si Alaysa, si Aba, kasama niya na tumatan ng mga musang mabiya pamamakin ka. Yung ito pagiwatan na si Wardanisa. Pagkabit si Inisawan, isang talben, iskanyan, si Wardan. Okay. Panalasalam siya kung saan man po mga bangsa isang yung Montalban, isang yung Metro Manila. Si Wardan isang kami. Kaya, pagkay siya may alim, na makapantag si isang yung iya. Kaya yung iya, may discuss ka, na aya, may pamdaga ka na aya kalaan ng mga discuss ka na. So, seksa ko ko puro. Iya, men aya pa kay sa may alim na bibagi mo na nakuan. At nasabot ko mga ulama tanong, agi ko na asik sa kubur na naayaman na niya na nakuan. Doon ko na ba kuan di benar o nasik sa kubur. Na manam nalim siya mo kay tuan
na ayaw ko abgan ka na mala discuss naging na siksa ko kubur. Iman to aming 2024 na adin mo pa magum yung mga ulama so kung so siksa ko kubur na da. Nayaman na yan ayaw di sala ko alimo. Na so kung so tao apaparatian niya na ad na siksa ko kubur na niya siya. Anto na alimi ko so paparatian niya na ad na siksa ko kubur na niya siya. Anto alimi simbol ko sa nalim. Yan na yung ipatagsa, yan na yung siksa ko kubo. Yan na naisa ang yung seron na adin mitin ko si ko wag atin yan na daw na siksa ko kubo. Hindi na pinakamalugo yung totin. Alright. Ang yan mo tapitin yan. Pinakamalugo ito. Pag ganito, na sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na di panutunin niyan abadi benar. Di panutunin niyan abadi benar. Nah, tanto kumarayag, agiyan ko to katil Rasulullah. Adi menamnya berarti agiyan ko to katil Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siya gidanya na dua kubah. Dua kubah. Tiku Rasulullah dia na dua kubah nak siksa sirah. Dia na tinggi na isaw na yung siksa na ikirap sumsa desir na emana na di siapang saurat, emana na so tingdan natin tiukin na to, na di niyan pindira na ginonian di niyan siap na. Kadua tiku Rasulullah na yan na emana na isaw na sekanya na yung siksa na ay nalalakaw niya nakasuluyan. Sama nito nakatiro to Rasulullah. Liyo sa iya kaya piyang aluitan ande ni na mga hadis. Nah, kapatid, nasukadit yung nagwanya pitan, namanya pamangkin niya si Rasulullah, tingin na ayang karang bungkus na nasuwan, andi na titanggu benegabu kaya pa Umar kau Jibril apagapaganay. Ayaw to sabab, kaya tiro araw kanidya na kaniya, sabab ang tingin na sasakan ay kerang so kapitago ang sikukubun. Ayaw hikmaro kanidya, na uba kalo-kalo nang iyang kuto'y bungkuson, na magkilalaw mga malaikat ag ito so titanggu benegabu Rasulullah. Okay, nakagiya sola na malaili mo, malaigagaw, na sisag yung takyawa pa to kanidya, na nabun niya ako masuk Jibril na tigyan ko Rasulullah tigyan na maawida ko sa kapan ay kapan ko karumang ka aso Khadijah pamamagayan ng tigyan wala kung mga kapan si Kosoga kagi suta mo kaya na inusaryan si wala sa ano to na niyo sa takyapang niya mo Khadijah na sunjo Allah yung minirmiyon sa kapan naman ito ayaw na padiyan na hadis at na hadis pada niya sabutan sa kaya punta hadis akagiriyan na kiyaw sayaw ni aminunan na piyang mutolian niya punta hadis muto sa katawa Yahudi isa kinilapit ang punta hadis na sa katawa Yahudi niya ko masih ko Aisha na nainisi uno Yahudi tingin na tingin na siksa sa ikukubur ay di sa mga Rasulullah na tingin na da siksa sa ikukubur mga Yahudi enutong na kagiyan ay sabab yan na nadubay ng kailangan ni siksa ka kagiyan kenara kasir din adilito nah saya kung sisagyan ko takya tiro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sumurian udah gede na miya kagirawa lindungan mo sa ikwata sabab sito siksa ko kubur nah sama nito nagyan ko takya tiro Rasulullah sa ikwapaganay na miya berundugian lang ayaw to sabab nagyan mo tapagan yang kaya tiruan niya nung sa siksa sing kubur na kanya sabab cas kanya na manusia ugay na ini wahiron o Jibril mingula ini wahiron o andi ni Allah mingula dan sa Jibril tapi yang utulian na nasiksa sa isa gyud mo takubur kenapa ada siksa ka nasiksa sa isa gyud mo takubur nagyan to mo sabab apa kagiraw sa Rasulullah apa ninyo so yang wapantarkano mi pandag sa siksa ko kubur na mata nas kanya na bigisin ada na sa tutul asin pan ko Rasulullah yang putuwa mapenutun tiyan mo takiapan tayo doks agyan po taloks na ayagan bukyan na menilipyo sa masjid to Rasulullah kaya kung namatay ini si Rasulullah tingnan diri suloks tingnan niya tayo man tigo mga sahabat niya tigo Rasulullah ino munir kami dapat ito kami munir ang dapat ito kami na tigo mga sahabat ni Rasulullah di perka tunay din kailangan ubang kakato kami kas kanya nanok sa dagipatag yan na tiyang ni Rasulullah tingnan to ni
ni orang cukuban yan na inito inano na sumiyong sa Rasulullah. Kagya makaw masih kukuba, agya po taroks na siyang bayangan o Rasulullah sa salatul gaib, agya po takuban yan, salatul janazah, agya po takuban yan. Ay mana na misin bayangan sa Rasulullah sa salatul janazah. Yun din sa bapa, miyakin na pro sa mga ulama, saan na tingin na kapakaya may kasumyantay na digan katawan. So, miyong kau, kaya to kawan kau benar, nyantay kesimpulan, na kapakaya tingin na bisita ang kasukuban yan, pintin untuk mga ulama, asam bayangan kasasalatul janazah. So, masasabi, si mga ulama na tingin na nadi, kagi ito na khusus yan to rasul, miyantan ayaw mo minggu daw laro na sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaya kung namagaw na kasam bayangan yan, na nakainip pawang niya, nakaimapasad, na tipulo Rasulullah, yung kaya ko ba, nakaliliputan, siksa, na ayat tingin na kaya niwa na girun, na sukya sambo yang girun ko Rasulullah, araks, kinipamang niya. Uriyan yan, na may buwan ti matua, tigu ada siksa sa ikukubur. Yung pa mga ada siksa sa ikukubur, nakatidatar, tanong mga binantangan ni kapatid niya, namiyapasad, tinulo siksa. Pipikirang ka, aso andai dinaginan na mga pedanan sa ilmul ghaib. Ayam tiro na ilmul ghaib na katao di katawa. Katao di katawa. Saya pun mata orang na swalla. Okay, na ayabu andai ni na mabumanutulitano na giyang kotawa kaya panutulong sa iko Quran na sa iko hadis. Sa iko Quran na sa iko hadis. Amay man ka bagad na ni ano sa isang Quran. Siksa sa iko lebih. Sarak sa adna hadis yan na piyo. Ang nababiyang mampo, di nakipataya. Para ti eta kama ti adu man piyo. Ugay na tamang sa debatan orang katawi. Na di tan tin di binagyan mo debatan orang katawi. Kayo na may buwan na miyaw awatan sa isa diyan mo tawa. Gina ni penagilatan man to na ya katir Rasulullah na soharam na mapayag na suhanan na mapayag. Na di tan man kedede asal ka pangtigidatan aginotan. Na sokat tawitan us isa dia kotawan na ande na dindan didig na ginotan. Aku pun tan didigan namanya didigtan. Na naginan na pinakamarayagan agiyam nagyam kota mitir na ulama na badiwana dem na biji wiran biji niya na piyaka pagubiran agiyam kota katir yang si komyaw na penutup dia so siksa si kubur. Na iman to tigien na kati man nabitir ada siksa kubur niya buka gantigien si adik ni. Nah itu ekwan jadi sebagai non ayah tin digentano nagyam kota man katir Rasulullah sobatir wallah ka atan makwa yang kota wallah. Langsung wallah di dano idano din na dia kota mana katawitan ron ka apa yang may nabatan din biya din nasi tanong niya tanong si isa dia kota kanibetan ke pakaya paaso din dano wallah si ko narakanya na may mga mamatetan. So nya kapia-pia to pakai si para keliwanagan pada pakai si ngakwa Naadip na wandang balik pa kasi. Tanong dua tanong. Bismillahirrahmanirrahim. وقال ربكم ادعوني استجب لكم آمين يا رب العالمين اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا هذا تفرقا معصوما برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم لا تجعل فينا ولا معنا ولا محروما ولا مطرودا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين.
Amin ya rabbal alamin. Mga bangsami, yan talon na yung bagong tanong. Inshallah, siko pada mga seminar tanong man na ginira pa yung talaga ang mga nami, siko lalayon yung kapagatin sa mga seminar tanong sa ganyan di iksim ko leyo. Pandalasan ko sir kano sa mga followers sami, mga viewers, mga subscriber, balasang kadro no ala siko lalayon yung di ka pamamakilan si sa ganyan programa tayo, si sa ganyan EHB's monthly Islamic seminar. Sa salam na niskano po, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sig, wala kang mawada may lang, siga din na sir. Di kita na iya, dia pernah imakaw ma. Benda kawan. BBC Low. Nabi bisa.